Gagawa po tayo ng sweet corn ice candy. Pwede po kayong gumamit ng nasa lata na sweet corn tsaka cream of corn. But since we're on a budget, ito lang po gamitin natin. I bought this for 20 pesos. So, hiwain lang po ng ganito. Pagkatapos po, hihimayin natin yan. Ito po ang ating hinimay na mais. I-chop lang po natin to or hiwain ng maliliit. Kung meron ho kayong blender, mas maganda. Gamitin nyo na lang or food processor.